Mr. Jadine, mega love shout out, Mr. Jadine. Palike naman, Mr. Jadine. Thank you. Lisong lalab, mega love shout out. Mga love, palike naman ako sa aking live. Don't forget to like my live. Thank you so much. Lisong Son, my friend. Thank you. Never thought that I could you. World Tours, mega love shout out lalags. Ayan si World Tours, nagbaba ng kanyang bahay. Like naman ako mga lalab sa aking live. Ayan, like lang, sapat na si host. Tusok lang, tusok. Ayan si World Tour, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Jankin Fuentes, thumbs up host. Jankin, mega love shout out. Jankin Fuentes. Salamat po sa pa-thumbs up, Mr. Jankin. Premier guys, yung premier ni ano. 3 days. Ayan, Mr. Jankin Fuentes, thumbs up sa premier mo. Idikit ko na rin to sa'yo. Ayan. Thumbs up sa premier mo, lalabs. Jankin Fuentes. Thumbs up, ano to? Nilaga. Vegetables recipe. Ta-da-da-da-dan, ta-da-da-da-da-dan. Ta-di-da-da. Thanks, host. Ayan, payo na naman dyan, host. Sige lang. Sige lang. Ayan. Thank you so much. Palike na sa aking live mga. Ayan, ano, Junkin, dikit ko na sa'yo ha.
Manood ako ng isang ng video mo para hindi siya malagas. Yung short video na lang. Ito. Seaweeds. Seaweeds. Yummy. Ayan. Ayan yung seaweeds mo. Ayan, thanks. Ayan na lang yung short video mo, yung seaweeds. Nag-live ka rin pala. Reggie Canyaveral. Lalads. Hi, nag-love shout out. Reggie Canyaveral. Tamsak dikit na kita host from John King. Sige Lalads. Salamat. Ayan, Madam Ninya Nakulanga. Ayan, nag-love shout out. Patamsak premier guys. Sige, pin natin yan. Reggie, how are you? Pin message. Ayan, patamsak sa premier mga lalab sa kanyang premier. Patamsak naman ako mga lalab sa nakapin. Ayan sa nakapin, patamsak sa premier niya mga lalabs. Kumusta ka na Mr. Reggie? Ayan, tamsakan pa natin yan lalabs. Pangalawang tamsak, John King. Si Bicula ng Uragon ako yan. Tadadadadan, tadadan, tadadan. Wala tayong music mga lalab kasi gabi naman na eh. Saka may tulog. Ayan mga lalab, patamsak ko sa nakapin. Tingnan ko nakadikit yung main channel ko. Ay, dati pala tayong dikit dyan, Kin. Yan ako lang gadan, pabalik na lang. Ayan. Ayan, Madam Ninya Lalabs. Dan na daw po si Mr. John Kin Puentes. Ayan. Cooking with Sophia Lalabs. Hello, wow. Hello, host. How are you? I am good, Lalab. Alhamdulillah. And how about you, Cooking with Sophia? How are you, my friend? Ayan, John Kin. Dan. Wild Beauty, thumbs up dan. Ay, Madam Wild Beauty, long time. Ang laki na pala ng bahay mo, Madam Wild. Sana all. Madam, hindi ako nakakapag ay. I'm fine, thank you, Husis. Ayan, from Cooking with Sophia. Ayan, si Wild Beauty, nagbaba po ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalab. Patamsak naman po ako sa nakapin. Maraming salamat po. Ayan. 3 million mega live shout out. Madam Wild Beauty. Ito lang yung aking time para mag-live. Dati sa umaga ako nagla-live pero walang time sa umaga. At ako'y nag-aalaga ng bata. Ayan. Cooking with Sophia. Ayan, nagbaba ng bahay si Cooking with Sophia. 5 million mega love shout out. Ito dyan, King, pangalawang dikit sa'yo. Dati tayong dikit sa main channel. Ito dyan, King, ha. Mga lalapatangsak naman po ako sa nakapin. Ayan dyan, King, pangalawang dikit, ha. Mag-nood na lang ako sa doon sa short video para hindi siya malagas. Ito yung mo, paksiw ba to? Iskabechi. Ayan, iskabechi pala to. Akala ko paksiw. Iskabechi. Mga palablab naman ako nakapin mga lalabs. Yung nakapin po, tamsakan po natin yung nakapin. And for million nag-love share, mga lalab, tusukin nyo naman yung aking live. Thank you. Cooking with Sophia, lablabin natin. Wild Beauty Dan. Ayan, Madam Wild Beauty Dan po si John Kin Puentes.
Pabalikan na lang po si Madam. Ayan. Si Madam Wild Beauty, malaki na ng bahay niya, nasa 11K na. Kasi ang sipag-sipag niyang mangisda. Ang sipag niya. Ako hanggang ngayon nasa 4K pa lang. Congrats sa Pia Dan from John Ken Fuentes. Ayan. Congrats sa Pia Lalabs. Kindly return to John Ken Fuentes. Already connected to your channel. And thank you so much. Reggie, nasaan ka na, Reggie? Umalis na si Reggie, Ayan, 3 million in 5 thumbs up. Thank you so much. Junkin Quintes. Ayan. Bigyan kita ng 5 Junkin, ha? Meron na ako dinikit sa yung dalawa. Bigyan kita ng 5 Junkin. Wala. Tika lang. Okay, thanks, host. Tika lang at may ads. Dana po ba kayo sa nakapin, mga lalang? Sa nakapin po tayo. Kulong ng buhay. Thanks sa paharang. Ayan, may harang, tapusin ko muna. Bakit ba nagbago ka na? Gcash. Gcash yung arang mo. Tapos na. Hindi na ako magbakas, Junkin. Pangatlong dikit to. May harang na naman. My gosh. Ayan, 4 million Miguel shout out. Mga lab, patamsak naman ako sa nakapin. Ayan, 4 million Miguel shout out. Thank you so much sa 4 million. Pabalik-balik ang Gcash na live. Ay na harang. Loreto Castillo, Mega Love shout out, Mr. Loreto. Hindi kita ng jacket, Mr. Loreto. Tusok, ayan. Lalab, Loreto, salamat Lalab sa iyong patusok. Ayan, meron ka na pong jacket, Mr. Loreto. Live siguro ako ngayon, try ko lang may mga tao ba? Tagal na kasi ako hindi naka-live, busy sa work kasi. Katulad, ako rin akong Lalabs, ako rin Jankin. Matagal-tagal din akong hindi naka-live. Kasi Lalab, nanganak si host. Nasisaryan si host. Kaya, hindi ako nakapag-live. Kaya wala tayong sweldo. Hindi ako nakakapag-live Lalab. Nagpahinga si host. Tapos yung baby ko pa, maiyakin. Kaya ngayon lang ako bumabawi. Dati nagla-live ako ng 6 a.m. to hanggang 10 ng umaga. Pero ngayon hindi ko na magawa-gawa. Oo, kasi totoo talaga yan. Pag di ka nagla-live, nawawala yung mga nanonood sa yung mga dating napasok. Nawawala at nagpunta sila sa iba.
Update mo yung live mo dyan, Kin. Ayan. Try mong mag-live. Yung mga followers mo dyan, syempre makikita ka niyan na ano naka-live. Kalima na ba ako sa'yo, Jankin? Loreto Castillo, sino ba si Loreto? Ayan. Hinlalab dyan, kinakalima na ba ako? O, tagal na akong hindi nakasahod uli. Siyempre, lalab, paano ka pasahurin ni Lolo kung di ka naman nagla-live? Ako nga, $1 lang ata yung kita ko. $1. Buti nga may $1, hindi zero. Walay sweldo. Walay sweldo si host. Maganda sana pag sinusweldo ka kasi bayad mo na lang yun sa kuryente, sa internet. Ayan, 5 million mega love shoutout mga lalabs. Loreto Castillo. Ayan. Si Mr. Loreto. Sino ba to si Mr. Loreto? Loreto Barillo. Ayan. Mr. Loreto Barillo, mega love shoutout. JMF Mix Vlog. Nori Channel Tamsakos. Ayan. Mr. Nori Lalabs. Mega love shoutout. Nori Channel. Bigyan kita ng jacket. Mr. Nori. Ayan o, nag-update. Ayan, Mr. Nori Lalas, meron ka na pong jacket. Ayan, mga lalabag-lablaban kayo dyan. JMF Mix Vlog Lalab, nag-love shout out. Nori Lalab, meron ka na pong jacket. JMF, thank you. Mga lalab pa, like naman sa live ni host. Ayan. Thank you. Hindi ako nag-music mga lalabs kasi tulog yung baby ko, maingay yan. Jankin on the way po from Loreto Castillo. Jankin Lalabs, on the way si Loreto sa'yo. Ayan, 6 million mga love shout out. Mga love, tusukin nyo si host mga lalab. Tusok lang, sapat na. Da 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 da. La na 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 na. Da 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 da. JMF, ayan, maglablaban po tayo mga lalab. John King Puentes Harang, ayan. Ayan, salamat lalab sa paharang mo. Mga lalab, palik naman ako sa nakapinin. Loreto, ayan, dan sa'yo si GMF may laglalab. Pabalikan na lang po. May naglalakad sa bubong. May naglalakad sa bubong ha. Kaaga-aga naman yun. May naglalakad. Ayan, 3 million may galag shout out. Jankin, dan pulpak pasukli. Ayan. Jankin, pasuklan na lang si Nori Channel Labs. Sir Bruchito, may galag shout out. Tamsak. Ayan. Sir Bruchito, salamat po sa patamsak mo, Sir Bruchito. Ngayon lang tayo nakakapag. Kailangan natin mag-update kay Lolo. Sir Bruchito, kumusta ka na po, Sir Bruchito? JMF, dan sa premiere mo. At tamsak dikit na kita. Ayan. Jankin, dan na po from Loreto Castillo. Jankin, lalab, pasuklian na lang si Loreto Castillo, lalab. Sinong sunod kay Jankin? Cooking with Sophia, you is still here. Wala na si Madam Wild Beauty. JMF. Si JMF sunod natin. JMF. Saan yung bahay mo? Ayan. Patamsak guys ng premiere. Ayan, may premiere din si JMF. Dan na kayo nakapin mga lalabs. Ayan. Lipat naman tayo kay kay JMF.
Ayan. Matamsak naman ako lalabs sa nakapin mga lalabs. Sa nakapin po tayo mga lalabs. Tamsakan po natin nakapin. Ayan. 7 million mega love shout out. Mga lalab, namiss ko kayong lahat. Namiss ko kasing mag-live. Matagal tayong hindi nakapag-live at nabibisi si host. Sir Butchito, kumusta ka na po? Hindi ka sumasagot, Sir Butchito. Janken Fuentes. Ayan. Nori Channel dan from Janken. L3 Lalab. Lovely Islandski. You miss me, my friend. Ano, L3, you miss me, sir? You didn't see me before. 2 months ago because I was busy. Ayan. Jankin Dance Festivals from JMF Mix Vlog. Hello everyone from L3. Thank you my friend. Thanks JMF. Yan lalab, JMF. 3.72k. Tamsak dan lalabs. Nabigyan na ba kita? Ayan. Na-extra ko dito, bigyan kita ng 5 lalabs. Jankin, ayan. Patamsak naman ako mga lalabs na nakapin. Patamsak po sa nakapin mga lalabs. May workout from L3. Ayan, lablabin natin si L3. Mahilig siyang mag-workout. Ayan, tamsakan natin si JMF mga lalabs. Yan, nakapin po tayo, nakapin. Loreto, you still here? Loreto, nandito ka pa ba? Ayan, JMF, biyan kitang 5 ba? Ayan. Tamsak ko sa ano mo, premiere. Munang dikit sa'yo. JMF. JMF. Nandito pa ba si JMF? Kailangan ba namang wakas itong pag-ibig? Ayan, 4 million mega love shout out sa 4 million in the house. May harang. L3 dan connect with you, please connect me also. Ayan. L3 lalab. Dalawa sa nakapin host from Norris Adventure TV. Ayan. Lalab, maraming salamat, Norris. TV2. Bigyan ko pa ba yan jacketan ko pa ba yan? Bill sa'yo, host. Ay, salamat naman, lalabs. Pagpalain ka ng Panginoon. More blessing na bumalik sa'yo, lalabs. Thank you, lalabs. Ayun, jacketan natin yan. Jacketan natin yung alaga. Ayan, Norris Adventure. Lablabin natin si Norris mga lalabs. Tingnan natin yung bahay niya. Si Norris Channel 10. Wow, sana all. Ang laki ng bahay mo lalab. Nori vlog. Para lumamig ang aircon, ganito gawin mo. Kailangan basain. Kailangan basahin para lumamig. Kailangan linisan. Parang kaya pala yung aircon ko medyo mainit na siya. Dahil malikabok na. Kailangan na siyang linisan. Ayun, Nori Adventure, nagbaba ng bahay, lablabin natin mga lalabs. JMF, wala nata si JMF ah. Umalis na ata si JMF. Sige, pangalawang dikit na lang to sa JMF. Nandito ka pa ba, JMF? Wala na. Umalis na ata si JMF ah. Wala na si JMF, mga lalab. Wala na ba? Umalis na. Kaya na tayo Norris. Wala na ata si JMF.
Loreto Castillo, ayan. Nandiyan pa pala si Loreto, akala ko wala na. Nangalay yung aking mga paa, mga lalabs. Oh my God. Nangalay. Nakataas kasi yung paa ko. Aray. Oo. Nangalay siya. Ang sakit. Norris, thank you from Jankin Pentes. Labing natin nakapin mga lalabs si Norris. Ang laki pala ng ano, Loreto bahay mo. Loreto bahay mo daw lalabs. Loreto. Loreto, baba ka ng bahay. Parang masakit yung tahi ko mga lalabs. Wait lang. Sumasakit. 3 million mega love shout out. Jankin, welcome. Ayan, from Norris Adventure. Palablab naman ako ng kapin mga lalabs. Bakit naman? How can I hurt without you? Girl, tell me what you do. Wait, host, paikutin kita. Ayan, lalab, maraming salamat, lalabs. Ang laki ng bahay mo, sana all. Ako kasi lalab, hindi ako nakaka-live. Siguro 2 months. 2 months akong hindi nakapag-live. Kasi nanganak kasi ako lalabs. Ako nasisaryan. Nagpahinga lang ako. Nagpahinga si host. Ayan, maraming salamat. Palablab ako nakapin. Sige lalab Norris, bigyan din kita lalab ha. May ko dito lalab, 5 ha. Bigyan kita ng 5. Ang laki ng bahay mo. Nagla-live ka rin. Ayan, Nori Neri Vlog. Ayan, lalab. Tamsak. Ayan, Nori ha. Sa bahay mo din ako. Ang laki ng bahay ng nakapin mga lalabs. Masipag kasi si madam mangisda. Habang wala yung kanyang amo, nag-YouTube. Nag-YouTube si Norris. Ayan, salamat 3 million mega love shout out. Lalab, salamat sa pagpaikot. Ayan, meron ka pang harang Norris. Tapusin na natin yung harang. Sayang ng harang. Ikaw ang tangi kong iniibig. Ikaw ang aking mahal, magpakailanman. Yan, pangalawang sa'yo, Madam Nori Neri. Short video lang pala to. Ayan, pangalawang dikit sa'yo. Pinapanood ko yan ha. Ayan yung mo. Yung linis mo ng aircon. Hinugasan mo yung aircon. Dakuglagay. Ayan. Dakuglagay, tamsak kapatid. Dakuglagay, lalab ni ganag shout out. Lalab, salamat sa patamsak mo. Dakuglagay. Yan, lalab, pangalawang dikit yun sa'yo, ha. Norris. Dakuglagay, kumusta ka na lalabs? Dakuglagay. Dakug means malaki. La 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 la. Ito pangatlong dikit sa'yo, Madam Norris.
JMF Mix Vlog. Ayan, nandyan pa pala si JMF. Binigyan kita lalab ng 2 lang. Akala ko kasi wala ka na. Sinabi ko na nabigyan kita ng 5. Lisongson, ayan. Lisongson TV, nagbaba ng bahay. Ayan si Lisongson. Malaki rin yung kanyang bahay. Sana all. Ayan, Norris, pangatlong dikit sa ilalabs ha. Ang laki ng bahay niyo mga lalabs. Silipin niyo yung nakapin. Work mode host. Nasa work ka lalabs. Sige lang, saan ka nag-work? Dapog lagay. Buti na work mode ka. Nasa work ka, pwede kang mag-mobile. Upuas and tupako. Ano yun? Nandito pa ako. Okay. Thank you, lalabs. Pangatlo. Ikaw lang aking mahal. Natin mga lalabs si Loreto Castillo. Isunod kita Loreto kay Norris. Bakit ba nagbago ka na? Binigay ang lahat. May harang Norris Adventure TV. Lalabs, no. Pangapat na dikit, Norris. Pinapanood ko na yung short video mo, yung naglilinis ka ng aircon. Ito pang-5 dikit sa'yo, lalabs. Norris. Ayan, salamat. Pinaikot niya ako mga lalabs. Pinaikot ako ni Norris. Ayan, Madam Norris. Thank you so much. Pagpalain ka ng Panginoon. Kailangan ko ay ang tulad mo. Alam kong kailan lang tayo nago. Para sa'yo, huwag ka nang lumayo. Ito pang-5 dikit sa'yo, Madam Madam Nakapin. Dikitan niyo yung nakapin mga lalab. Nag-aayuda yan mga lalab yung nakapin. Marami siyang alagad. I-mention nyo lang yung nadikitan nyo siya. Harang host. Ayan. Madam Norris, salamat po sa paharang. Dinikitan din kita ng 5 ha. Di mo lang kasi yung nakasign in. 4.6 ka na. Ayan, maraming salamat po. Maraming salamat po, Madam Norris. Ayan, palablab naman po ako nakapin. Ayan, dinikitan kita ng 5, Madam Norris. Di mo lang kasi yung nakasign in sa mobile na isa. Ayan, maraming salamat. Ikaw ang laki na ng bahay mo. Nagla-live ka rin ba? Hindi na ako nag-comment ha. 10.1k, sana all. May viral ka rin na wala kang video na viral. Lapagan Bartiran ka pala. 2 days ago. Anong oras ka naman nagla-live? Ayan, 1.4. 1 year ago, 1.4. 1k views, 911. Ayan, Madam Nori, salamat po.
Ayan, maraming mga labalablab naman po ako sa nakapin. Ayan, 2 million mega love shout out sa 2 million, thank you. Nais kong mabuhay sa panghabang panahon. Ayan, 3 million mega love shoutout. Madam Norris, maraming salamat po. Mga lablabin niyo yung nakapin. Ayan. Mention lang kayo sa kanya kung done na kayo mga lalang. Saya napakalaki ng bahay yan. Marami siyang alagaan. Sure maraming pang ayuda yan. Ayan, 19 tamsak. Maraming salamat po sa 19 tamsak. Hindi ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Ayan, maraming salamat po. Maraming salamat sa 3 million in the house. Bakit ba nagbago ka na? Ayan, Loreto Dan, plus 5 sa'yo. 1.95 to 1.96k ka na. Ayan. Ayan, salamat na loves. Ayan, Loreto Dan sa'yo si Norris. Maraming salamat, madam. Ayan, nag-aayuda si madam mo. Ano, Loreto, nandito ka pa ba, Loreto? Welcome mo. Ang laki kasi ng bahay mo, lala. Naano ako nalulula. Ang laki mong sipag mong banana. Salamat din. Ilang taon na ba yung ano mo? Ilang taon na ba yung channel mo, Madam Norris? At saang bansa ka ba? Saang bansa ka lalab nag-work?
Tatlo lang host, iikot na. Ayan. Tatlo lang. Sige. Nasa Kuwait ka pala. Sige, lalag. Sige, tatlo na lang yung sa'yo. Nabihan kita ng 5 kanina. Sige. Mag-sign in tayo. Yung ano mo, yung naglilinis ka ng aircon. Kung daw isang nakapin from Loreto. Ayan. Yan Loreto, inano ka ni madam? Nagulat naman ako, Diyos ko. Ano yan? Bibi, magugas ka ng paa mo dyan, ha? Magugas kang paa? Ha? Sarado mo yan. Kaya mo yan. Atong kirito, sarado mo. Siguro na nagminidikat mo. Nagkakamugal din, eh. Nagbinaw ka? Puno. Kaya yung parang buganta. Maglinaw muna kasi ito. Ang ating nakakama. Nasa Kuwait pala si Norris. Dating dikit sa nakapin from Loreto Castillo. Ayan, lalabdikit ako sa'yo, Madam Nori. Ayan. Next ulit sa'yo, host. Dahil ako dito, papaikutin kita ulit. Opo, maraming salamat po. Anong oras ka nagla-live, Madam Norris? Nagla-live ka rin? Anong oras yung live mo? Alis ka na ba? Anong oras na ba sa Kuwait dyan at matulog ka na? May whitey. Wala ka bang alagad Loreto? Puriim Pinas time. Oh my God, ang aga naman yan, madam. Antok pa si... Sarado na igin pa kaya. Pinunasan mo ba sa? Isa. Luway-luway. Napakaaga. Ano pa bang ibang time na ikaw nagla-live? Loreto ba tusok harang? Ayan. Loreto Barilo, tusok harang. Salamat. Ayan. Bigyan natin yan ng Loreto dalaw kasi same time tayo, 11 PM Kuwait time. Bigyan kita ng nasa abroad din ata si Loreto eh. Nasa Kuwait din ba si Mr. Loreto? Loreto Barilo. Yan bigyan ko ng jacket, wait lang. Ayan, may jacket na po si Mr. Loreto Barito. Loreto Barito. Loreto Barillo. Saan ka, Nori? Ayan, Madam Nori, nasaan ka daw? Nasa Kuwait din siya lang. Kuwait din. Sabi niya kanina eh. Ayan, taga Kuwait. Para sa kayong taga Kuwait eh. Pinagtagpo pero di tinadhana.
Dikit na pala 'to. Reggie, ako lapit sa Avenue Mall. Bibi. Saan ang cellphone ni mama mo? Sari. Tadi nilaog. Oraw muna. No? Kunan mo muna. Dalan mo, kunin mo. Kunin mo. Binid algar ako. Okay. Malapit lang pala kayo. Pwede kayong magkita. Binid algar ako. Mga lugar sa ibang bansa. Ayan, 20 tamsak. Maraming salamat po sa 20 tamsak mga lalabs. Maraming salamat. Ibig sabihin, Madam Norris, siguro ang daming tao pag nag-live ka. Kasi 10K na yung bahay mo. It means marami ka ng followers. Mas daga mo bahay ko, iba pin mo. Sige. Sige lang. Bibi, dalan mo na, Bibi. So, bago ka pabalik-balik. Dali mo na. Sarap. Dikit mo siya dito. Parang nga kung to eh. Sarado mo maigigan ka na ka. Luwi-luwi kasi ito. Magisong sa Aliyah. Na 8%. Nilubat mo. Hindi ka siya. Ay. Baga di ka siya rin charger king. Di ka siya. Balik ko. Pala, nakalimutan ni host. Oh my goodness. Yan yung akin na lang member. Yung member na lang ni host. Ay. Nag-loading tayo, bakit? La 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 la. Da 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 tan da da da. Sino ba yung bahay, madam? Ayan, madam, mag-ano pa ako dyan sa bahay mo.
10.1 na. Ta-da-dan, ta-da, da-da-da. Naka-green naman. Ayan, madam. Ilan na ba nadikit ko sa'yo, madam? Si Madam eating carrots and banana. Si Madam Nori Neri. Amo. Ang Kuwait kasi hindi naman siya open country, hindi katulad ng UAE. Ano ba naman at naglo-loading man 'to? Ayan, 5 Miguel Love shoutout and 22 thumbs up. Panay loading, pag panay loading tao saka naman hindi makisama 'tong net na 'to. Ayan, okay na. Thumbs up lang, sapat na. Ayan, maraming salamat. Naglo-loading. How can I hurt without you? Ayan, palablab na kapin mga lalams. Ito ulit na nag-uubo. Surenas Chub lalams, how are you my friend? Surenas Chub. Miguel Love shout out my friend Surenas Chub. How are you? Naglo-loading. Wow, Surenas Chub also. Surenas Chub. Panay loading na naman. Tapos alisan tuloy ang tao. Ako. Ayan po. 10 point ilan ba to? Medyo ano lang siya. Medyo lamang ng konti. Medyo lamang konti si Surenas kay Madam Norris. Naglo-loading tayong konti. Nag-uuboy ka, bibi. Hindi ka ta nag-uubo. Hindi ka ta nag-uubo, bibi. Oh. Maliwang ubo si Aliyah.
Mag-inom kang tubig. Mag-inom ka bibing tubig. Oh, di ka mag-ubos ang harap ni Aliyah. Mag-inom kang tubig, hindi ka. Maraming lutuan na. Oh. Handa na si Aliyah. Ayan, salamat. Tapos maraming salamat din po, Madam Norris. Mag-out ka na ba? Ayan, 3 million mega love shout out. Oh. Kasi bibita nag-uubo. Napasunuan yung patiyak. Da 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 da. Shunas Chug, you still here? Da da da. Malaki rin yung bahay niya, madam. Da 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 da. Ayan, ayan sa 5 million.
Ayan, Loreto Barillo, lalabs. Aljari Old Souk. Ayan. Salmia Kuwait Foods. Ayan, Loreto. Hmm. Bigyan kita ng 5 ha. Ayan, Loreto, pinapanood ko pa yung video mo. Ano ka nag- Sarado mo na ibig. Nagkawaan ko yung buboy. Ano buboy? Hindi ka magparaubi mo kay Aliyah ta. Magkauboy ito. Hmm. Na, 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 da, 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 da. Yan, Loreto. Dikit ko po sa'yo uli. Da, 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 goes down.
Sa? Puro ka diyan ganyan. Mamember ka na, Reggie. Canyaveral. Wala ka sa wala ka ng channel. Reggie. Reggie Canyaveral. Regina Wild Beauty. Ang laki na rin ng bahay niyo.
1.4, 3 weeks ago. Ang laki ng kanyang bahay. Ang laki na ng bahay.
Ano pa? Ha? Ano? Bakit kasi nilalak ninyo? Hi. Wild singer Dan from L3. Ay, Lee Sung Sung is still here. Naterima yung love shoot at 26 tamsak.
Cooking Lalab, Galab shout out. I am good Lalab. Cooking, thank you. Cooking with Sapia. Cooking, thank you, my friend. Banana, what's this one, your video? Banana custard cake.